Ikaw ba ay iritable kasi hindi mo alam kung paano mo makukuha ang tamang temperatura ng iyong katawan? Kung nafe-feel mo na masama ang pakiramdam mo or ikaw ay mainit kaya hindi mo alam kung ano ba ang tamang sukat ng iyong temperatura? Hello mga kalalabs! Ako po si Tonette. Welcome back to my channel, The Simplicity Vlog. So ngayon po mga kalalabs, ang ating pong tatalakayin ay tungkol po sa isang aparato na kumukuha po ng temperatura kung tayo po ay may masamang pakiramdam. So without further ado mga kalalabs, let's start na po tayo. Paano kinukuha ang inyong temperatura? Anong kasangkapan ang ginagamit upang makuha ang eksaktong temperatura ng iyong katawan? Mga kalalabs, ang tatalakayin po natin ay tungkol po sa thermometer. So ano po ba ang thermometer? Ano ang gamit po niya sa atin? Paano natin ito gagamitin? So mga kalalabs, yan po ang ating tatalakayin o aking i-share sa inyo. Ano ang thermometer? Ang thermometer ay isang instrumento para sa pagsukat at pagpahiwatig ng temperatura. Karaniwan ng isang binubuo ng isang makitid, hermetically selyadong tubo ng salamin na minarkahan ng mga pagtatapos at sa isang dulo na isang bumbilya na naglalaman ng mercury o alcohol na lumalawak at nagkakontrata sa tubo na pag-init at paglamig. Ang isang tumpak na pagbabasa ng temperatura ng isang tao ay isang mahalagang tool sa pamamahala ng sakit. Bakit ko kukunin ang aking temperatura? Ang pagsusuri ng temperatura ng inyong katawan gamit ang isang thermometer ay isang madaling paraan upang makita kung mayroong lagnat. Ang isang lagnat ng isang pagtaas sa temperatura ng katawan ay karaniwang sanhi ng isang infeksyon. Kahit na ang mga lagnat ay maaari ding hindi komportable, sila ay isang palatandaan na ang katawan ay nakikipaglaban sa infeksyon. Maraming iba't ibang mga uri ng thermometer na maaari mong gamitin upang masukat ang iyong temperatura. Kapag gumamit ka ng anumang uri ng thermometer, tiyaking mabasa mo at sinusunod ang mga tagubilin kasama ang termometro. Kung ang inyong thermometer ay gumagamit ng mga baterya, suriin ang mga ito. Maaari mong mapansin na ang mga mahina na baterya ay nagbibigay ng hindi pantay na pagbabasa. Ano ang normal na temperatura ng katawan? Ang normal na temperatura ng katawan ay halos 98.6 degrees Fahrenheit o 37 degrees Celsius. Ang normal na temperatura ay madalas na nag-iiba mula 1 degrees hanggang 2 degrees Fahrenheit or 1/2 degrees hanggang 1 degrees Celsius. Ang isang normal na temperatura ay karaniwang mas mababa sa umaga at tataas sa araw. Umabot ito sa taas nito sa huli ng hapon o gabi. Anong temperatura ang itinuturing na isang lagnat? Sa mga may sapat na gulang, isang lagnat ay tinuturing na isang temperatura ng 100.4 degrees Fahrenheit or 38 degrees Celsius o mas mataas pa. Maaari mo itong gamutin sa bahay ng may gamot na reducer ng lagnat at likido upang mas komportable ang inyong sarili o hayaang patakbuhin ang kurso nito. Ngunit, kung umabot ng 102 degrees Fahrenheit or 38.8 degrees Celsius o mataas at hindi ito babaan ng paggagamot sa bahay, tawagan ay inyong tagabigay ng pangangalaga ng kalusugan. Anong mga uri ng thermometer ang dapat kong gamitin upang kumuha ng temperatura? Digital thermometer. Ang isang digital thermometer ay ang pinakatumpak at pinakamabilis na paraan upang kumuha ng temperatura. Magagamit ang mga digital thermometers sa karamihan ng mga tindahan ng gamot at mga parmasya sa supermarket.
Nakasalalay sa kung saan ka namimili. Siguraduhin sundin ang mga tagubilin sa package habang gumagamit ng anumang thermometer. Paano makagamit ng isang digital thermometer? Maaaring magamit ang isang digital thermometer ng tatlong magkakaibang paraan, kabilang dito ang oral. Para sa pamamaraang ito, ang thermometer ay inilalagay sa ilalim ng dila. Ang pamamaraang ito ay ginagamit para sa mga may sapat na gulang at bata na 4 na taon at higit pa na nakahawak sa thermometer sa peak rectal. Para sa pamamaraang ito, ang thermometer ay pinapasok ng marahan sa tumbong. Karamihan ay ginagawa sa mga sanggol, ngunit maaaring gamitin sa mga bata hanggang sa 3 taong gulang. Maaari kang kumuha ng temperatura ng tumbong sa mga batang mas matanda sa 3 taon, ngunit maaaring mahirap na panatilihin silang tahimik na kailangan pa nilang manatili. Auxiliary. Para sa pamamaraang ito, ang thermometer ay nilalagay sa kilikili. Para sa maliliit na bata o matatanda na ang temperatura ay hindi ligtas na magagawa ng pasalita. Ang pamamarang ito ay hindi tumpak tulad ng pasalita o tumbong, ngunit maaaring magamit bilang isang mabilis sa unang cheque. Maaari mong sundin ito sa pamamagitan ng pagbasa sa bibig o sa tumbong. Upang magamit ang isang digital thermometer, number 1, linisin ang tip gamit ang malamig na tubig at sabon, pagkatapos ay banlawan ito. Buksan ang thermometer, ilagay ang tip sa ilalim ng iyong dila patungo sa likuran ng iyong bibig. Isara ang inyong mga labi sa paligid ng thermometer. Maghintay hanggang sa mag-beep o mag-flash ito kasi pag okay na siya, kusa siyang tumutunog. Suriin ang temperatura sa naka-display. Dito po siya, kagaya niyan. Yan po, may nakasulat po dito. So, diyan po natin makikita kung ilan po ang temperatura ng ating katawan. Oral method. Sa pagbukas ng iyong bibig, ilagay ang takip ng tip sa ilalim ng iyong dila. Ito po mga kalalabs. Isara ng marahan ang iyong mga labi sa paligid ng thermometer. Panatilihin ang thermometer sa ilalim ng iyong dila hanggang sa ang mga digital thermometer beep. Alisin ang thermometer kapag ang mga numero ay nagpapakita sa window. Paano kumuha ng temperatura na gamit ang rectal? Una, ang edad ay pagsilang sa 1 taong gulang. Pangalawa, pinahiga ang iyong anak sa tiyan. Pangatlo, maglagay ng ilang petrolyo jelly sa dulo ng thermometer at ng anus. I-slide ang thermometer ng malumanay sa anus na hindi higit sa 1 pulgada. Panglima, maging banayan. Pang-anim, hawakan mo pa rin ang inyong anak. Gaano katagal ka gumagamit ng isang rectal thermometer? Maaari itong gawin kaunti sa inyo at sa inyong anak. Ngunit mas mabuti na kunin ang temperatura ng inyong anak na diretso hanggang sa edad na 3 o higit pa. Iyon ay dahil ito ang pinakatumpak at sa mga sanggol at sanggol. Kahit na ang maliit na pagkakaiba sa temperatura ay maaaring makaapekto kung gaano kalubha ang lagnat o kung tatawagin magpatingin sa doktor. Paraan ng auxiliary o sa ilalim ng kilikili. Ilagay ang dulo ng thermometer sa gitna ng kilikili. So dito sa gitna, isuksok ng mahigpit, malapit ang braso ng inyong anak sa kanilang katawan. Iwanan ang thermometer sa lugar ng halos 1 minuto hanggang na marinig mo ang beep. Tanggalin ang thermometer at basahin ang temperatura. Mayroon pong 4 na parts ang thermometer. Ang una po, ito po ang sensor. Ito ang display window. Ito po yung on and off button. At ito naman po ang cover or battery cover. So, nandoon po yung battery. Since digital po ito,
di battery po siya. Mga kalalabs, kung tapos nyo na pong gamitin ang thermometer, ibalik nyo po sa tamang lalagyan niya at itago po para po hindi po makita ng mga bata at mapaglaruan. So mga kalalabs, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po may natutunan po kayo kung paano po gamitin ang thermometer, kung ano po ang mga parts ng thermometer, kung ano-ano po ang dapat gawin o paano po kumuha ng temperatura. So mga kalalabs, ito pong muli si Tonet. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga subscribers ko po, maraming salamat po. Natutuwa po talaga ako kahit papano ay meron pong nagtitiwala po sa akin. Huwag po kayo mag-alala, hindi ko po kayo bibiguin. Gagawin ko po ang lahat ng aking makakaya. Kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan i-click ang subscribe at bell button, like, share, and comments para updated po kayo sa aking susunod na mga video. So ito pong malis ito talaga sabing, smile lang po, huwag pong sumimangot dahil ang buhay ay maigsi lamang. Kung may problema ka, go lang kasi hindi ka naman po bibigyan ng problema hanggat hindi mo kayang i-resolve. Thank you very much. Ito pong muli ito talaga sabing, paalam, until next time, bye-bye.